Good morning, and good day sa inyo mga katropa pits at mga kabuon to be ride. Kamusta kayo at magandang buhay sa inyo? So mga katropa, today is we are going to Nueva Icija. So ito yung kaunahan namin na mag-long ride di Ninja 300 kasama ang tropang Aloysia. So madaling araw kami alis mga katropa. Ang oras ngayon ay 3:40. So tignan natin kung ilang oras natin kukunin yon papunta doon, Nueva Ecija. So actually guys, wala pa akong idea doon kung gaano pa kalayo yung Nueva Ecija mula sa Cavite papunta doon. At dahil ito pa yung kauna-unahan ko pupunta doon na nakamotor. So ayun mga katropa, ang upake natin doon sa Nueva Ecija ay charity ride. Magbibigay tayo ng mga ilang pangunahin na pangailangan ng ating mga estudyante gaya ng mga bond paper, ink, computer, saka printer, alcohol, face mask, at kung ano-ano pa mga katropa. So tara, subaybayan nyo kami at samahan nyo kami sa aming paglalakbay na ito. Luwapoy kami inyong gabayan at samahan nyo na rin ang mga katropa dasal. So ako yung ngayon ay papunta ng Palapala para tagpuin yung iba nating kasama. Yun. Sige, paano mga katropa, maya uli. Peace! So mga katropa, mostly halos kompleto na kami. So maya lang kami ay sisibat na. So hinihintay pa lang namin yung mga ilang kasamahan namin. So marami-rami na rin kami dito. Damn. So ayun si ninja natin. Yeah, alright. So sana good boy ka ha. Huwag mo ako ipapahiya mamaya. Guys, ako sweeper. So yun mga katrops, kita-kits po mamaya sa Nueva Ecija. The legendary is coming. So mga katropa, ito yung kauna-unahan naming long drive ni Ninja 300. So dito natin masusubok ang kanyang tibay, kung gaano nga ba siya katibay lang. So kahit na medyo luma na itong motor natin, susubok natin siya sa mga malayo ang biyahe. So yun, let's do it mga katropa. Kita-kits po mamaya. Peace!
gamit sila ng nagpan. Para makapagay sa inyo. Mukhang babasin naman ang finally mga katropa, andito na kami sa aming destination. So, ito po yung school nila. Dito po kami magbibigay ng ilang kagamitan para dito. Yan. So, ayan po yung mga kasama natin. So, guys, napakaganda ng lugar nila. Kung nakikita nyo, ang nasa palibot ay puro bundok, puno, at mga pananim na gulay. So ngayon guys, pagkatapos na itong aming program at kami magpapahinga din naman at bukas na kami uuwi. Yun. So yun guys, hope na gusto ninyo itong ating video. Sana po ay huwag nyo sanang kalimutan na tayo supportahan dito sa ating channel at i-like, i-share at i-subscribe na rin. So kami mga katropa, ang hahand namin ay makapagbigay ng konting ngiti at saya sa inyong mga labi. So mga katropa, ito nga pala, si Born to be Right. Peace!